Yo! What's up sa inyo mga ka-mix this? Ngayon, meron tayong titimplahin ng mga iba't ibang klaseng kulay, no? So, kung interesado ka sa bidyong to, panoorin mo lang tong bidyong to hanggang matapos. So, yung magtitimpla tayo ng sunburst yellow. Sakto may bibili ng 1 litro, no? So, gagamitin natin is eto. Let's go! 1 liter. Let's go! Yellow pearl. Tapos lagyan natin ng silver. Siyempre, silver. Shining green o kaya transparent green, pwede na yun. Tapos olive green. Yan, lagyan nyo lang olive green para mag gold siya ng mas maganda. Tapos verdant yellow. Yun. Hindi na tayo maglalagay ng gold toner kasi may ano na tayo, may olive green na, pwede na yun. So ayun guys, ganda. Mas light lang natin ng konti. Lagyan natin ng yung yellow pearl. Lalagyan natin yung yellow pearl. Pero ganda ng kulay, oh. Lagyan natin ng yellow pearl dahil hindi siya puno. Kukunin natin ng yellow pearl. Yun, oh. Tapos lagyan din natin ng transparent red para medyo may pagka-orange sa tingnan, no? Lagyan natin ng transparent red. Yun, oh. Yan. You know, sunburst yellow. Lagyan pa natin ng konting silver para medyo light siya ng konti. Tapos pwede nang ipintura sa NMAX. Sobra-sobra na to sa NMAX, guys. You know. Retouch. Pre. Ilan pre? Ganda ng kulay, oh. Parang 1G3. Pero iba ng kulay nito kasi parang hindi na siya original. Ito ang gas-gas. Timplahin natin sa K92. $68 silver. $02. Blue. Violet. Kamukha lang ng Hilux. Ito pa ng konti. Violet.
So yun mga kamixtis, no, ito yung mga pearl natin, no. Mga pearl base white yan, mga base white. Ito yung sparkle mica white, yung pearl white, ito yun. Tapos yung chrome mica yellow, yung yellow pearl. Hindi siya kita dito, ganito dapat, oh. Yun, oh. Yun, oh, kita yellow, oh. Tapos meron tayong blue pearl, yung chrome na mica blue. Kitang kita yung pagka blue niyan, guys. Yan. Yan, blue. Meron tayo ditong green. Yung green yan, kitang kita din. Tapos red. Para ba ang gulo nitong red? Yan ang kita eh. Ayan, oh, red, oh. Yun, oh. Tapos yung violet. Eto, guys. Kita. Personal, kitang kita eh. Yan, oh. Ito mga ano na to, mga golden yellow, sparkle pearl din yan. Ito siya mga copper and sparkle copper, high sparkle mica bronze, ayan. Tapos mga solid color na ito, high sparkle mica orange, maganda to. So yun guys, ang ating mga kulay. Sana may nakapili kayo. Bukas na lang to guys. Hapon na. Goodbye.